Good days mga idol, hello sa inyong lahat. Samahan niyo ulit ako sa aking panibagong adventure. Andito tayo ngayon sa San Fabian, Pangasinan. Ikutin natin itong resort na to mga idol, samahan niyo ako. Andito pala kami ngayon sa Orlaub Beach Resort, tama ho ba? Ang hirap naman po ibagkas ang inyong pangalan. Orlaub Beach Resort, haha, tama ho ba mga idol? Ang rate pala ng cottage na to ay 1.5. Maghapon na yan, day tour. Ayan, medyo malawak siya. Ito naman yung ibang cottage nila, yan, sa tabing dagat. Yan, ang rate dyan 2,000, 1.5, depende ako sa laki mga idol. Ayan, may malaking papag yan, lamesa. Pwede ka rin mag-rent ng video ako rito kung gusto nyo ng kantahan to the max. Ayan idol, oh, ayan. Tapos meron silang kantin po rito. Ayan, ayan, kantin ng may-ari. Yan. Ito naman mga idol, ito naman yung CR nila mga idol. Oh, kaya lang may bayad. Shower 20, CR 10. Ayan, oh. May bayad idol. Ito naman yung dagat ng San Fabian, Pangasinan mga idol, oh. Sa oras na to, di masyadong malakas yung alon, tsaka low tide mga idol. Yan, kaya safe naman siyang paliguan. Ayan, oh, yung mga bata may maliligo. Ang buhangin dito pala idol ay medyo itim, medyo black. Pero pino mga idol, pino yung buhangin dito. Hindi siya white sand mga idol. Kaya nasa inyo kung gusto niyo pumunta rito mga idol at mag-swimming. Ito ang itsura ng dagat dito sa San Fabian mga idol. Yan. Maraming salamat mga idol sa panonood ng aking video. Paki-like and share na lang and subscribe. Thank you.